color. Hello, good morning. Yes. Welcome to my brag. So now we're going to taste their croissant. Spell croissant. Ilan mag-spell? Kaon na lang. Ay, di ba? Thank you, Miss Jo. Kumusta na itong kaon, Miss Jo, Miss Ans? Yes. Birthday coming up. Di ba? Kaon na lang. Tanawa ko. Ano siya croissant? In Cebuano. Red. Oh, in Cebuano. Beans na, hindi siya chocolate. Chocolate. Chocolate na. Pinapinay pa. Simuto na sa basakan. Sige, let's eat. My God, alam mo. Naon dyan. Okay mo din eh, croissant dahil. Okay? Pero feeling na ako, pa siya makapildi sa kuan. Pandesal. Panburikat. Pero in fairness, pinagsasit mo ko. Croissant. So natin lang croissant. At ay twisted. Hindi ako pandesal. Ayan. Basta. Hindi natin yung mga Danish bread. From the land of Dane. Denmark? Denmark. Diba? Ang view ba? I love the view. Ang view outside. Oh, what a good na early in the morning. Yeah, swimming pool. So yes, we're gonna swim, of course. Mahal ba itong bayad today? Swimming pool today. ArtScience Museum. Drawing sila dahil. Ito na na dahil. Ang kanina mga drawing dahil. Ito-check niya siya dahil. Ito siya mga dahil. Ito ko dahil. Sige, kung ito ng tick scan. Thank you. Oh, it's scanning. Can you look for yours? It's done. Yes. Thank you. Ay, lalalala. Oh my God. There. Ay. Totoo. Totoo ay limang Florida and Cloud Forest. Let's go. And okay, pata. Mga na nito. Hello, we have arrived. Hello. Cloud Forest. Oh my God, it's so tug now. Wait. Connected. Avatar experience. Wala, diba? Avatar ang peg. Basa-basa lang. Ano man. Ay.
Alamin. May mga smoke effect. Diba? Parang nasa avatar ka talaga. With matching sunsets sila. Yes. Loroy. Diba? Ikaw na, Singapore. Ay. Diba? Ganun siya. Ang mama na avatar. Wala, ito na siyang one. Dahil, scary, scary. Scary na siya dahil. So, I'm currently now here. Diba? Mama. Unya, ani natang. And now we are here in the flower dome. So iba't ibang klaseng bulaklak po ang kikita natin. Tulad na lamang ng Begonia tuberous hybrids. Australian garden. So muna ang mga plants nga makikita sa Australia. Diba? We have Australian flower, Australian grass, and Australian koala. Australian kangaroo di ay. Next. We're done.